Master John. Dalawang libo siyam na raan at pitumput dalawa, anak, dapat may death wish ka. Madilim ang ekspresyon ni Brahma. Bata pa si John at minamaliit niya si John sa buong panahon, hindi siya itinuturing na banta. Nang makitang hindi umiwas si John at nilayon niyang harapin ang kanyang pag-atake gamit ang isang daliri, nakita ito ni Brahma bilang isang pagtatangkang magpakamatay at hindi siya magpapakita ng awa. Nagbigay siya ng higit na lakas sa kanyang pag-atake, na nagnanais na tapusin si John sa isang suntok upang ipaghiganti ang iba pang mga kriminal. O hindi! Sobrang pagpapahalaga ni Mr. Walker sa kanyang sarili. Angus, Levi, at ang iba pa ay namutla habang ang kanilang mga puso ay lumulubog nang masaksihan ang Southern Boss at ang Western Boss alam nilang lahat na si John ay kakila-kilabot at na siya ay nagtataglay ng isang makapangyarihang kasangkapan sa pagtatanggol sa Peak Almighty State Gayunpaman si Brahma ay nasa Semi-Saint State na ginagawa siyang mas malakas kaysa sa Southern Boss at Western Boss Siya ay may sapat na kapangyarihan upang lagpasan ang depensa ni John Kalukohan ni John ang direktang humarap kay Brahma, hindi pa banggitin ang paggamit ng isang daliri. Kung hindi sila nagkakamali, iyak na mamamatay si John kapag nataman siya. Alamin ang iyong lugar. Mamatay ka, bata. Taliwa sa reaksyon ng mga Thompson, ang Southern Boss at ang Western Boss ay tumingin lahat kay John na parang patay na. Wala sa kanila ang naniniwala na si John ang may kailangan para talunin ang makapangyarihang Brahma maliban kung may milagro. Gayunpaman, sa gitna ng kanilang pangungutya, ang sumunod na nangyari ay yumanig sa kanilang puso. BOM! Kasunod ng isang malakas na tunog, ang earthly plunder ni John ay nakipagsagupaan sa pag-atake ni Brahma. Dahil mas mataas ang kapangyarihan ni Brahma, ang kanyang tunay na enerhiya ay agad na napunit sa pag-atake ni John at ang resulta nito ay humampus kay John. Hindi natarante si John at basta nalang nataman gamit ang salamin ng soberano. Samantala, ikinuyom niya ang kanyang mga kamao at inilunsad ang double attack at isang alon ng totoong enerhiya sa initial Emperor State ay bumangon bago sinisingil si Brahma. Ano ito? Nagulat si Brahma. Sa una, naisip niya na maaari niyang alisin o masaktan si John sa isang suntok kung isa sa alang-alang ang kanyang superior na kapangyarihan. Sa kanyang pagkataranta, nabigo siyang saktan si John at nanatiling hindi nasaktan si John. Ito ay napaka-surreal. Higit pa rito, nagawang umatake muli ni John habang nasa momentum pa rin ng kanyang unang pag-atake. Ito ay ganap na nahuli sa kanya off-guard. Sa kabila ng pagnanais na kontrahin, siya ay nasa momentum ng kanyang unang pag-atake at walang kakayahan na makalaban. Gayunpaman, bilang pinuno ng lahat ng mga kriminal, hindi siya basta-basta susuko. Sa pinakahuling sandali, ipinatawag niya ang lahat ng kanyang tunay na lakas para umiwas. Sa kasamaang palad, huli na siya ng isang hakbang at hindi tuluyang nakataka sa atake ni John. Tinamaan siya ng double attack sa dibdib. Bomb! Napaatras siya dahil sa impact at umagos ang dugo sa gilid ng labi niya. Sa kabutihang palad para sa kanya, ang antas ng kapangyarihan ni John sa martial arts ay hindi mataas at naiwasan niya ang pag-atake sa oras, kaya ang double attack ay nagdulot lamang ng banayad na pinsala. Dalawang libo siyam na raan at pitumput ano? Paanong posible iyon? Natigilan ng lahat at kinusot ang mga mata sa hindi makapaniwala. Alam nilang lahat ang tungkol sa reputasyon ni Brahma at naisip nilang tiyak na matatalo si John kung haharapin niya ang pag-atake ni Brahma gamit ang isang daliri. Sa kanilang pagkalito, kabaligtaran ang outs. Hindi lang hindi natalo si John, natalo at nasugatan din niya si Brahma. Isang himala at natigilan silang lahat. Ang weird naman. Bakit mahina si Brahma? Hindi na nagpatuloy si John sa pag-atake at nakasimangot sa pagkataranta. Ang semi-saint state ay teknikal na bahagi ng peak almighty state. Batay sa alo ng totoong enerhiya na naramdaman niya mula kay Brahma, naramdaman niya na si Brahma ay nasa peak almighty state, at hindi niya alam kung siya ay tunay na nasa semi-saint state. Gayunpaman, may mga alingaw na si Brahma ay nasa semi-saint state at hindi malayong marating ang saint state. Gayunpaman, sa pamamagitan ng palitan kanina, nagkaroon ng bagong pananaw si John sa usapin. Higit na mas makapangyarihan si Brahma kaysa sa Southern Boss at Western Boss, ngunit isa lamang siya sa pinakamahusay sa loob ng Peak Almighty State at isang hakbang ang layo mula sa pag-abot sa Semi-Saint State. Sinalungat nito ang mga alingaw tungkol sa kanya na nasa Semi-Saint State. Kaagad, atarante si John kung bakit iba ang kapangyarihan ni Brahma sa inilarawan sa mga alingaw -ngaw. Anak, hindi ko akalain na matatalo mo ang atake ko gamit ang isang daliri. I ask that it's an advanced technique. Pinatatag ni Brahma ang sarili na may madilim na ekspresyon. Alam niya na ang mga martial artists sa Almighty State o mas mataas ay maaaring magsanay ng martial techniques para mapakinabangan ang kanilang kapangyarihan. Kung mas mataas ang antas ng martial techniques, mas malakas ang mga ito. Batay sa palitan kanina, masasabi niya na ang earthly plunder ni John ay isang makapangyarihang pamamaraan kung hindi ay kaya ni John nasaktan ang kanyang pag-atake at nasaktan siya sa proseso. So what if it is? Pagalis nito, hindi ito itinanggi ni John. Kahit na ang kanyang earthly plunder ay isang espiritual na pamamaraan sa halip na M. Marshall Technique, ang dalawa ay medyo magkatulad kaya hindi lubos na mali si Brahma. Nakita ko napagtanto ni Angus, ang Southern Boss, at ang iba pa kung bakit nabigo si Brahma. Sa isang labanan sa pagitan ng mga bihasang martial artist, ang bahagyang pagkakaiba ay maaaring magbunga ng ganap na magkakaibang mga resulta. Minamaliit ni Brahma ang kanyang kalaban at hindi gumamit ng kahit anong M-technique kay John, kaya normal lang sa kanya ang ma-overwhelm sa malakas na pag-atake ni John. Master Brahma, bukod sa makapangyarihang advanced technique, mayroon din siyang defensive treasure sa peak almighty state at sagers na may laso na pumapatay kapag nakipag-ugnayan. Kailangan mong mag-ingat, paalala ng Southern Boss para pigilan si Brahma na patuloy na maliitin si John. Dalawang libo siyam na raan at ano? Ganyan ba karaming panlilin lang ang batang iyon? Hindi ka takataka -taka na hindi mo siya kayang talunin o ng western boss, natigilan si Brahma. Noong malapit ng matalo ang southern boss kay John, siya ang nagligtas sa southern boss. Noong panahong iyon, ipinagpalagay niya na ang southern boss ay hindi kayang matalo kay John. Gayunpaman, nang malaman na si John ay may advanced na pamamaraan, makapangyarihang kayamanan, at makamandag na punyal, napagtanto niya na ang kapangyarihan ni John ay nalampasan ang kanyang imahinasyon. Mina maliit lang niya si John dahil sa murang edad nito. Brahma, enough cheat chatting. I've got a idea of what you are made of. Kung ito lang ang magagawa mo, maghanda ka na para mamatay. Kunin mo ito. Earthly plunder. Hindi pinansin ni John ang kanyang nagulat na reaksyon at inilunsad muli ang earthly plunder. Isang malakas na puwersa ang natipon sa dulo ng kanyang daliri at ipinadala kay Brahma. Kahit na hindi niya alam kung bakit wala si Brahma sa semi-saint state, alam niya na kapag mas mababa ang antas ng Brahma, mas madali para sa kanya na makitungo sa kanilang tatlo. Ito talaga ang gusto niya. Anak, huwag mong isipin na ikaw lang ang may teknik. Kunin mo ito. Soul piercing claw. Si Brahma ay nangahas na huwag maliitin si John at inilunsad ang kanyang pinakamakapangyarihang pamamaraan. Isang mahina at maitim na ambon ang tumaas sa paligid ng kanyang mga daliri bago tumakbo patungo kay John ng may matinding puwersa. Bomb! Kasunod ng isang nakakabinging tunog, ang earthly plunder ni John at ang soul-piercing claw ni Brahma ay nagsagupaan. Kaagad, ang pag-atake ni Brahma ay tumagos kay John at sumugod patungo kay John. Inulit ni John ang hampas para tamaan ang Mirror of Sovereign. Sa oras na iyon, inilunsad niya ang double attack. Ang kanyang enerhiya ng estado sa initial emperor state ay tumaas at ipinadala kay Brahma. Ito na naman. Kid, do you think I'll make this mistake twice? How foolish. Mumisi si Brahma. Naranasan na niya ang double attack minsan at handa na siya para dito. Kaya naman, mabilis niyang naiwasan ang atake ni John at inilunsad muli ang Ched. This soul piercing close sa bilis ng kidlat. Matanda, may kaya ka, pero yun na. Mumisi si John. Ang kanyang aktwal na kapangyarihan ay hindi maihahambing sa Brahmas, kaya't wala siyang sapat na sapat para makaiwas o kontrahin ang pag-atake ni Brahma Brahma. Kaya naman, kumakbang siya pasulong at isinagawa ang phantom steps upang mabilis na lumayo. Pagkatapos ay lumingon siya at muling sinugod si Brahma. Dalawang libo na raan at pitumpot limang bomb. Bomb! BOM! Sina John at Brahma ay agad na nahuli sa isang matinding labanan at sa kabila ng pagpapalitan ng mga galaw, ni isa sa kanila ay tila wala sa itaas. Pagkaraan ng ilang sandali, masasabi ni Brahma na malamang na nasa Peak Almighty State si John at may makapangyarihang kayamanan upang protektahan siya. Nangangahulugan ito na ang kanyang lakas ay ng kay Brahma at ang pagkatalo sa kanya ay hindi magiging madali. Sa kutiyang palad, ang mga kayamanan ay magagamit lamang ng tatlong beses sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Higit pa rito, si Brahma mismo ay isang hakbang na lang mula sa pag-abot sa semi-saint state na nangangahulugang mas makapangyarihan siya kaysa kay John. Umaasa sa kanyang superior na lakas, walang pagod siyang umatake sa pag-asang maubos ang paggamit ng kayamanan ni John. Kapag nawala ang proteksyon ni John sa kayamanan, siya ay nasa awan ni Brahma. Gayunpaman, pinatunayan ng katotohanan na mali siya. Ang kabuuang lakas ni John ay umabot sa semi-almighty state at si Brahma ay walang kalaban-laban para sa kanya. Nagtitimpilang si John habang nag-iingat sa southern boss at western boss. Upang maging ligtas, ginagamit lamang niya ang 70% ng kanyang kapangyarihan kay Brahma. Kung sakaling sinamantala ng Southern Boss at ng Western Boss ang pagkakataon na salakayin si Stacy, makakakilos siya sa oras. Sa makatuwid, nabigo siyang talunin si Brahma para sa kanya. Gayunpaman, sa bilis ng Phantom Steps at sa pagtatanggol ng Mirror of Sovereign, imposibleng matalo siya. Pagkatapos ng time, nagsimula siyang magkaroon ng mataas na kamay at nagsimulang umatras si Brahma sa isang defensive na posisyon. Damn it! Nakakainis tong batang ta. Nang makitang hindi niya malagpasan ang depensa ni John at nasa isang dehado, ang pasensya ni Brahma ay hamina. Agad siyang dumistansya at tumalon palabas ng field para pansamantalang itigil ang laban. Anak, nakakapagtaka na nagawa mong maging napakalakas sa murang edad. Aaminin kong bagay ka. Sa kasamaang palad, napahamak ka na simula ng tumakbo ka ngayon. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang kaya ko. Malamig na sabi ni Brahma. Pinisil niya ang kanyang palad at lumitaw ang isang silver brass knuckle sa kanyang kamay. Hinawakan ito ng mahigpit, ibinaba niya ang kanyang kamao at isang malakas na daloy ng tunay na enerhiya ang bumangon mula sa brass knuckle. Lumakas ang puwersa at dinagsa si John sa isang iglap. Ang semi-saint state. Natigilan si John. Dahil pagmamayari niya ang Mirror of Sovereign, medyo pamilyar siya sa mga kayamanan. Nang gumamit si Brahma ng napakalakas na pag-atake, nahulaan niya kaagad na ang Brass Knuckle ay malamang na isang kayamanan sa semi-saint state at ang kapangyarihan nito ay malapit na sa saint state. Ito ay lubos na nagulat sa kanya at napagtanto niyang minamaliit niya si Brahma. Gaano kalakas? Nako, hindi. Lahat, umiwas. Nagulat din sina Angus, Levi, at ang iba pa. Ang pag-atake ni Brahma ay malakas at may malawak na saklaw. Hindi ge. Hindi lamang wasal John ang nasa loob nito, kundi pati na rin ang mga taong nasa likod niya. Sa kabutihang palad, ang pag-atake na ito ay hindi kasing lakas ng potensyal na energy force noong nakaraan at ang iba ay nakatayo sa malayo. Kaya naman, lahat sila ay nakaiwas sa pag-atake ng medyo madali. Natural, walang ganong swerte si John at walang mapagtataguan. Sa huli, desididong kinuha niya ang suntok gamit ang Mirror of Sovereign at pinalaki ang kanyang espiritwal enerhiya para maprotektahan ni Anne ang kanyang buong katawan. Sa isang baluti ng kanyang espiritwal na enerhiya, naghanda siya para sa epekto. Dalawang libo siyam na raan pitumpot anim na bomb. Kasunod ng isang malakas na tunog, si John ay tinamaan ng pag-atake ni Brahma. Kahit na mayroon siyang Mirror of Sovereign upang palayasin ang lahat ng mga pag-atake sa semi-saint state o mas mababa, ang pag-atake ni Brahma ay masyadong malaki ang saklaw at ang Mirror of Sovereign ay nagawa lamang na protektahan ang kanyang dibdib. Sa ilalim ng impact, agad siyang pinalipad. Pagkalapag niya, nakaramdam si John ng sakit sa buong katawan at nagbuga ng dugo mula sa kanyang bibig. Sa kabutihang palad, siya ay makapangyarihan at nagawang protektahan ang kanyang katawan gamit ang kanyang espiritwal na enerhiya. Higit pa rito, ang kanyang katawan ay binago upang magkaroon ng superhuman defensive strength at recovery speed. Bagamat nasugatan siya ng pag ni Brahma, hindi siya nagkaroon ng malaking pinsala. Haha! -ha. Dito akala ko makapangyarihan ka! Nakakadismaya! Tumawa si Brahma! Sa paalala ng Southern Boss, alam na niya na si John ay nagtataglay ng isang defensive na kinuha sa Peak Almighty State. Gayunpaman, ang mga brass knuckle na mayroon siya ay nasa semi-saint state, na ang kanilang kapangyarihan ay kaga ng kapangyarihan ng saint state. Ang panlaban na kasangkapan ni John ay halos hindi maihahambing dito. Gamit ang sandata na ito, nahuli niya si John. Dahil doon, nalagpasan niya ang depensa ng gamit ni John at nasugatan si John. Kung hindi siya nagkakamali, tiyak na nagtamo si John ng mga kritikal na pinsala at hindi na siya muling makakatayo. Kapag nangyari iyon, maaawa si John. Nawala na sa wakas ang brat na iyon. Mabuhay lahat Brahma. Ang Southern Boss at ang Western Boss ay tuwang-tuwa at nagwagi ng matagumpay. Inakala nilang lahat na si John ay masusugatan din at wala siyang magawa. Iyon lang ang posibleng resulta. Kaagad nagsimula silang lahat na magsaya para kay Brahma. Tapos na. Mamamatay na si Sir Walker. Taliwas sa kanilang pananibik, sina Angus, Levi, at ang iba pa kasama sina Arts at Raylin ay nawasak. Hinula nila na si Brahma ay masyadong malakas na kalaban para sa at hiniling na makatakas si John. Gayunpaman, iginiit ni John na manatili upang labanan si Brahma. Sa huli, nangyari ang kinatatakutan nila. Hindi lang natalo si John, nasugatan din siya ng husto. Ngayon, nawalan siya ng pagkakataong tumakbo at lahat sila ay nahulog sa kawalan ng pag-asa. Gayunpaman, ang sumunod na nangyari ay yumanig sa kanilang lahat. Brahma, get over yourself. You are not capable enough to injure Betsy what else you have. Mumisi si John at bumangon sa lupa. Bukod sa medyo kinilig siya, parang hindi siya nasaktan. Dalawang libo siyam na raan at pitumput pito, ano? Paanong posible iyon? Natigilan ang lahat. Nasaksihan nilang lahat kung gaano kalakas ang pag-atake ni Brahma at inakala nilang si John ay magderones ng matinding pinsala mula rito. Sa kanilang pagkataranta, si John ay dumanas lamang ng banayad na pinsala at nagawang makabangon muli ng walang problema. Ito ay napakasurreal na hindi nila ito paniniwalaan kung hindi nila ito mismo nasksihan. Malaki! Salamat sa mga Diyos! Nang makabawi mula sa unang pagkabigla, tuwang-tuwa si na Angus, Stacy, at ang iba pa. Napaluha sa tuwa si na Stacy, Rowan, at Raylene, na labis na nagmamahal kay John, nang makitang ligtas na si John. Hindi! Imposible yan! Taliwa sa kanilang mga reaksyon, si Brahma at ang iba pa ay natigilan. Wala ni isa sa kanila ang nakakaunawa kung paano nagawa ni John ang napakalakas na suntok at nananatiling halos hindi nasaktan ni hindi nila matanggap ang nangyari. Brahma, it's my turn now. Just give it all you have or you won't have a chance. Iniunat ni John ang kanyang mga kalamnan upang maibsan ang sakit sa kanyang katawan bago humakbang patungo kay Brahma. Huwag kang mahiya, bata. Kung masasaktan kita, tiyak na masisira kita. Napangisi si Brahma. Kahit na hindi niya alam kung paano napigilan ni John ang kanyang pag-atake, alam niyang napunit ng kanyang sandata ang depensa ni John. Sa pagharap sa depensa ni John, si John mismo ay hindi gaanong banta at ipinalagay ni Brahma na madali niyang sirain si John. Master Brahma, ang batang ito ay masyadong mabigat. Hayaan mo kaming tulungan ka. Magtutulungan ang tatlo sa US na ibagsak siya, sabi ng Southern Boss. Tulad ni Brahma, alam niya na malamang na nasa peak almighty state si John sa halip na sa semi-saint state. Ang tanging problema ay ang defensive tool sa Peak Almighty State at ang katutuhan na gawa pa nitong pigilan ang pag-atake ni Brahma. Hindi niya maiisip kung paano magiging napakalakas ng tool na ito, ngunit hindi iyon mahalaga. Ngayong sinira ni Brahma ang depensa ni John, malapit nang ma-disable ang tool ni John dahil hindi na ito magagamit. Kung wala ito, si John ay magiging parang tigre na walang pangil at hindi posibleng kalabanan si Brahma. Gayunpaman, may iba pang mga trick si John at para maging ligtas ang Southern Boss na nilayo na tulungan si Brahma N. Sa tabi ng Western Boss, dapat nitong maiwasan ang anumang aksidente. Dalawang libo siyam na at very well. Let us all work together to deal with this kid. Itigil mo siya at hahanap ako ng pagkakataon para tapusin siya. Tumanggo si Brahma. Kahit na napunit na niya ang depensa ni John, si John ay mabigat sa bilis at lakas. Ang mga kayamanan ay kadalasang magagamit lamang ng tatlong beses sa isang roll at ang supplied sa brass knuckles ni Brahma. Pagkatapos ng naunang strike, mayroon siyang dalawang strike na natitira, at kung gaano kalakas si John, maaaring hindi iyon sapat para sirain siya. Parehong nasa peak almighty state ang southern boss at ang western boss, kaya hindi ganoon kababa ang kanilang kapangyarihan kumpara kay John. Kung magtutulungan silang tatlo, tiyak na masisira nila si John. Sige! Anak, maghanda ka ng mamatay! Sabi ng southern boss at western boss. Nang hindi binibigyan ng pagkakataon si John na makalapit, lumundag sila sa hangin at bawat isa ay naglunsad ng malakas na pag-atake. Sa kanilang pinakamalakas na pamamaraan, ang Divine Kick at Phantom Strike, umatake sila mula sa kanan at kaliwang bahagi ni John. Bomb! Dahil ang kayamanan ni Brahma ay may natitira pang dalawang strike, hindi siya nagmamadaling gamitin ito at kailangan niyang hanapin ang perpektong pagkakataon para umatake. Kaya naman, inilunsad niya ang Soul Piercing Claw habang nakikipagtulungan sa Southern Boss at Western Boss para salakayin si John. Sa wakas, sabay-sabay na kayong umatake. Maring ipinikit ni John ang kanyang mga mata. Nag-iingat sa maaaring gawin ng Southern Boss at Western Boss, hindi niya ginamit ang kanyang buong lakas dahil kailangan niyang maging handa para sa Southern Boss at ang Western Boss ay maaaring pumuslit sa kanya o atakihin si Stacy. Gayunpaman, sa parehong Southern Boss at Western Boss sa laban, ito mismo ang gusto niya at sa wakas ay maitutoon niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang harapin silang tatlo. Sa paghakbang pasulong, isinagawa niya ang Phantom Steps at naiwasan ang pag-atake ng Western Boss, pagkatapos ay inabot ng No ang kanyang magkabilang braso upang kontrahin ang mga pag-atake mula kay Brahma at ng Southern Boss. Bomb! Bomb! Kasunod ng dalawang nakakabinging tunog, ang pag-atake ni John ay sumama sa kanila. Dahil mababa ang aktual na antas ni John at hindi siya gumamit ng anumang pamamaraan, walang paraan na malabanan niya ang kanilang mga pag-atake, at agad na pinalipad. Gayunpaman, pinaghandaan niya ito at pumihit sa hangin upang mapawi ang epekto. Sa oras na iyon, ginamit niya ang pagkakataong ito para dumistansya sa kanilang tatlo. Sa sandaling siya ay nakarating, siya ay natisod pa atras mula sa epekto ng mga pag-atake na inilunsad ng Southern Boss at Brahma. Dalawang libo siya na at pitumput ngayon na ang oras. Southern Boss, Western Boss, sabay-sabay tayong atakihin para ibagsak siya. Nang makitang umatras si John, napansin ni Brahma na ito ang pinakamagandang pagkakataon para mag-strike at sinenyasan ang Southern Boss at ang Western Boss. Siya ang unang nag-activate ng kanyang kayamanan at naglunsad ng isang pag-atake gamit ang kanyang brass knuckle. Isang pag-atake sa semi-saint state ang lumitaw mula sa kanyang kamao at direktang ipinadala sa John. Kunin mo ito, Divine Kick. Phantom Strike. Nakuha ng Southern Boss at Western Boss ang mensahe at inilunsad ng bawat isa ang kanilang pinakamakapangyarihang pamamaraan, pinagsama ang kanilang mga pag-atake sa Bromos. Ang tatlong pag-atake ay nagsanib sa isa at sisingilan patungo kay John ng may matinding puwersa. Tapos na. Ang mga Thompson at ang iba ay namutla at ang kanilang mga puso ay lumubog sa nakita. Bagamat nakaramdam sila ng pag-asa pagkatapos ng direktang suntok ni John mula kay Brahma, ang pag-asang iyon ay naging kawalan ng pag-asa. Si Brahma, ang Southern Boss at ang Western Boss ay makapangyarihan kaya ang magkasanib na pag-atake na ito ay gumamit ng higit na kapangyarihan at may mas malawak na saklaw. Napaatras lang si John at halos hindi na niya kinalma ang sarili, kaya wala siyang posisyon para umiwas. Kung mapupunta ang lahat ayon sa plano, maaaring mamatay si John sa lugar o magderones ng matinding pinsala. Tila iyon lamang ang posibleng kahihinatnan. Anak, ito na ang katapusan mo, taliwa sa pagkawasak mula sa pagtatapos ng mga Thompson, muling nakita ni na Rodney at Felton ang pagkakataong manalo. Alam nilang lahat na nagawa ni Brahma na saktan si John at napunit ang kanyang depensa. Sa Brahma, ang Southern Boss, at ang Western Boss na nagtutulungan, ang kanilang pinagsamang lakas ay kalaban ng isang tao sa Saint State. Kahit na gumagana pa ang defensive tool ni John, hindi niya posibleng malabanan ang pag-ataking ito. Naubos ang swerte niya at napahamak siya maliban kung may milagro. Gayunpaman, ang mga sumunod na nangyari ay humanig sa kanila. Brahma, let's settle this. Take this. Hurricane break. Mumisi si John. Siya ay nagpanggap na siya ay umaatres sa ilalim ng kanilang pag-atake tiyak dahil siya ay sinusubukan upang panatilihin ang isang distansya upang ilunsad ang kanyang susunod na pag-atake. Naging maayos naman ang lahat ayon sa plano niya at hindi niya naisip ang magpakita ng awa sa kanilang tatlo. Inabot niya ang magkabilang braso niya, ibinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang pinakamalakas na pamamaraan, Hurricane Break. Hindi mabilang na mga daloy ng espiritwal na enerhiya ang tumaas mula sa lahat ng direksyon at nagsama-sama upang bumuo ng isang nakakatakot na unos na umaagos patungo kay Brahma, ang Southern Boss, at ang Western Boss. libo shyam na at walumpung bomb. Kasunod ng isang nakakabinging tunog, ang Hurricane Britney John ay nakipagsagupaan sa kanilang pinagsamang pag-atake. Ang pinagsamang pag-atake ay may kapangyarihan na malapit sa Saint State at agad itong natanggal sa ibabang bahagi ng hurricane. Hindi natarante si John at tinawag ang kanyang natitirang espiritual na enerhiya upang protektahan ang kanyang katawan bago harapin ang pag-atake gamit ang Mirror of Sovereign. Nang matamaan siya, namutla siya at napaatras bago bumagsak sa lupa. Gayunpaman, ang hurricane break ay isang espiritual na pamamaraan sa ultimate power class, ito ay mas malakas kaysa sa earthly plunder. Dahil ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas sa pag-atake, ang lakas ng hurricane break ay umabot sa semi-saint state, na tumutulig sa kapangyarihan ng pinagsamang pag-atake. Dahil kinansela ng hurricane break, humi na ang pinagsamang pag-atake at naging dahilan lamang ng pagbagsak ni John ang hindi nagdulot ng anumang aktwal na pinsala. Si Brahma, ang Southern boss at ang Western boss, sa kabilang banda, ay hindi kasing swerte. Ang Hurricane Break ay sumakop sa isang malawak na hanay at ang kanilang pag-atake ay nagawa lamang nakanselahin ang mas mababang kalahati nito. Ang itaas na kalahati ng bagyo ay patuloy pa rin sa pagsingil sa kanila sa hindi kapanipaniwalang bilis. Ano, ano ito sa lupa? Si Brahma, ang Southern boss at ang western boss ay nagulat lahat. Noong una ay inakala nilang tatlo na madali nilang matatalo si John dahil nasira ang kanyang depensa at ang kanilang pinagsamang pag-atake ay umabot sa kapangyarihan ng Saint State. Sa kanilang pagkataranta, nagawa ni John na gumamit ng mas malakas na pag-atake. Hindi lamang nito napigilan ang kanilang pinagsamang pag-atake, ngunit patuloy din itong naglagay sa kanila sa panganib. Ito ay napakasurreal na sila ay nanginginig sa kaibuturan. Gayunpaman, hindi ito para sa kanila na mabigla. Wala silang kapangyarihan na kontrahin ang pag-atake, at maaari lamang silang umiwas sa pagtatangkang takasan ang hurricane break. Sa kasamaang palad, hawak ng hurricane break ang lakas ng semi-Saint Omega State at dahil nasa peak Almighty State sila, walang paraan para makatakas sila dito. Sa huli, huli na sila ng isang hakbang at tinamaan sila ng hurricane break. Bomb! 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 Kasunod ng tatlong nakakabinging tunog, ang tatlo sa kanila ay pinalipad at nontog ng malakas sa lupa. Pagkalapag pa lang nila ay nakaramdam sila ng matinding kirot sa kanilang dibdib at tumalsik lahat ng dugo mula sa kanilang mga bibig bago sila nahiga sa lupa. Sa kabutihang palad para sa kanila, lahat sila ay mabigat na martial artist at m dodge sa oras. Sa kabila ng matinding pinsala, wala sila sa kritikal na panganib. Dalawang libo siyam na raan at walumput isa, ano? Paano ito posible? Natigilan ang lahat at kinusot ang mga mata sa hindi makapaniwala. Inakala nilang lahat na si Brahma, ang Southern Boss, at ang Western Boss ay mas malakas kaysa kay John, at si John ay napahamak. Sa kanilang pagkalito, hindi sila maaaring maging mas mali. Hindi lamang hindi nasaktan si John, ngunit natalo at nasugatan din niya si Brahma, ang Southern Boss, at ang Western Boss. Ito ay halos isang himala at wala sa kanila ang maniniwala kung hindi nila ito nakita ng kanilang mga mata. Hindi! Hindi pwede yun. Lumubog ang puso ni na Rodney at Felton. Alam nila ang lakas ni Brahma, ng Southern Boss, at ng Western Boss, at kahit isang martial artist sa semi-saint state ay mahihirapang harapin ang tatlo. Dapat ay mahina si John. Wala ni isa sa kanila ang makaisip kung paano nagawang talunin ni John silang tatlo at hindi rin nila matanggap ang nangyari. Malaki. Napakalakas ni Mr. Walkers. Taliwa sa kanilang mga reaksyon, tuwang-tuwa si na Angus, Stacy, at iba pa. Kahit na wala silang ideya kung paano nagawang talunin ni John ang tatlo, alam nila na bukod kay Brahma, ang Southern Boss, at ang Western Boss, ang natitirang mga magsasaka ay halos hindi isang banta. Ngayong nasugatan ni John si Brahma, ang Southern Boss, at ang Western Boss, ang mga talahan na yan ay ibinalik. Sa sandaling ito lamang nila napagtanto na tumanggi si John na tumakas at nagpumilit na harapin si Brahma, ang southern boss, at ang western boss dahil kaya niya ito, hindi dahil siya ay nagyayabang. Minaliit nilang lahat si John. Damn it! How could this happen? Posible bang nasa semi-saint state siya? Si Brahma, ang southern boss, at ang western boss ay napailing hanggang sa ubod ng lakas. Natisod silang lahat para bumangon. Sasakit at hindi makapaniwalang tumitig kay John. Matapos ang naunang laban, masasabi nilang tatlo na ang Hurricane Break ni John ay umabot sa Semi-Saint State na hindi niya kayang masaktan ang tatlo sa isang suntok. Si John ay halos 30, ngunit siya ay nasa Semi-Saint State na. Nangangahulugan ito na ang kanyang talento ay hindi naririnig at walang kapantay kahit sa gitnang rehiyon. Kaagad na pagtanto nila na malamang naniligaw sila ni John sa paniniwalang siya ay nasa Rick Almighty State dahil hinihimok niya silang tatlo sa isang bitag. Masyado silang pabaya at nagresulta ito sa kanilang kabiguan. Sa kasamaang palad, huli na ang lahat. 2000 syam naraan at sa samantala, tumayo si John at uminom ng premium spirit nurturing pill na may maputlang tingin sa mukha. Ang hurricane break ang kanyang pinakamakapangyarihang pamamaraan at naubos nito ang napakalaking espiritwal na enerhiya. Bago ito, naglunsad siya ng maraming pag-atake kay Brahma, sa southern boss, at sa western boss, na nagkakahalaga din ng maraming espiritwal na enerhiya. Sa puntong ito, halos mawala na siya ng lakas. Ang Premium Spirit Nurturing Peel ay ginawa mula sa mga espiritwal na halamang gamot at maaaring mabilis na mapunan ang kanyang espiritwal na enerhiya. Brahma, hamak ka! Kukunin ko ang iyong buhay para ipaghiganti ang Dragon Guards at si Scott. Malisyosong sabi ni John. Walang pag-aalinlangan, kumakbang siya patungo kay Brahma, ang Southern Boss at ang Western Boss habang binabawi niya ang kanyang espiritwal na enerhiya. Bawat takbang niya ay puno ng takot ang tatlo. Ay, bumilis ang tibok ng puso ni Brahma habang nangingibabaw sa kanya ang takot. Isa siyang kriminal na kumitil ng di mabilang na buhay, ngunit habang mas mabangis siya, mas natatakot siya sa kamatayan. Ito ay dahil sa labis na takot niya sa kamatayan kaya nanatili siyang nakatago sa gitnang ng rehiyon ng hindi nahuli ng mga Dragon Guard. Sa sandaling napagtanto niya na si John ay nasa semi-saint state, alam niyang hindi sila kalaban para sa kanya ngayong lahat sila ay nasugatan. Nang makitang siya ay hado, hindi siya uupo upang hintayin ang kanyang pagpanaw. Anak, get over yourself. You have the upper hand this tan aaminin kung talo. Hindi dito nagtatapos. Agad na nagpa siya si Brahma na umatras. Hindi pinapansin ng Western boss at ang Southern boss, lumingon siya at tumakbo patungo sa pinto. Master Brahma, ikaw? Parehong nabigla ang Western boss at ang Southern boss dahil hindi nila inaasahan na tatakbo si Brahma. Masyadong mabigat si John at nasugatan na silang tatlo. Hindi nila magagawang talunin si John at kung mananatili pa si Brahma, mapapahamak siya. Si Brahma ay hindi nila pamilya o kaibigan, kaya parang normal na para sa kanya na iwanan sila sa halip na maghintay na mamatay sa tabi nila. Tatakbo. Hindi agad. Mumisi si John. Hindi lamang bumagsak si Brahma sa Dragon Corps, ngunit napatay din niya si Scott at ilang iba pang Dragon Guards. Hindi siya papayagan ni John na makatakas at ibinaba ang kanyang braso para magpadala tatlong sandang na lumilipad mula sa likuran ni Brahma para pigilan siya sa pagtakbo. Mga makamandag na punyal. Lumingon si Brahma at agad na natakot. Nalaman na niya mula sa Southern Boss na si John ay kakilakilabot at nagtataglay ng mga makamandag na punyal na nakapatay kapag nadikit. Ang mga dagger na iyon ay nagbuga ng malamig na kislap at agad niyang nakilala ang mga ito. Hindi naglakas loob na magantala, ikiling niya ang kanyang katawan at umiwa sa mga punyal. Dalawang libo siyam na at walumput tatlo habang umiiwa si Brahma, isinagawa ni John ang phantom steps at nilapitan si Brahma sa loob ng ilang segundo. Brahma, maghandang mamatay. Umungol si John at inilunsad ang earthly plunder sa bilis ng kidlat. Anak, tama na. Nagdilim ang ekspresyon ni Brahma. Alam niya kung gaano kakilag-kilabot si John at alam niyang hindi siya kalaban nito. Sa kabutihang palad, ang kanyang sandata ay magagamit pa rin ng isang beses. Walang pag-aalinlangan, pinaandar niya ang kanyang sandata at ibinato ang isang malakas na suntok kay John. BOM! Kasunod ng isang malakas na tunog, ang pag-atake ni John ay sumalungat sa pag-atake ni Brahma. Ang brass knuckle ni Brahma ay isang semi-saint na sandata at ito ay halos kasing lakas ng sa saint state. Nahulog si John sa paghawak ng lakas ng sandata at napaatras ng ilang hakbang. Matapos ilayo ang sarili kay John, nang ahas si Brahma na hindi manatili at tumalon sa malayo. Alam niyang isang strike na lang ang natitira sa kanyang sandata at ito na lang ang pagkakataon niyang makatakbo. Sa buong lakas niya, tumakbo siya nang hindi lumilingon. Damn it! Nagdilim ang ekspresyon ni John. Alam niya na naubusan si Brahma para gamitin ang kanya semi-saint na sandata at hanggat na niya si Brahma, magagawa niyang alisin si Brahma. Walang gaanong iniisip, muli niyang isinagawa ang phantom steps upang habulin si Brahma. Samantala, ang western boss ay nabuhayan ng loob at sinabing, southern boss, good luck sa iyo. Matapos masugitan ni John, naisip ng Western Boss na siya ay mamamatay. Sa kabutihang palad, hinahabol ni John si Brahma at hindi siya nakipag-usap sa kanya. Ito ang pinakamagandang pagkakataon para sa kanya para umatras at hindi niya ito palalampasan. Hindi pinapansin ng Southern Boss, ang Western Boss ay tumalon papunta kay Felton. Felton, Terena sabi niya at hinawakan ng balikat ni Felton para tumakbo. Dahil sinusundan ni John si Brahma, nang ahas siyang hindi tumakbo sa torture erection. Kaya naman, kinuha niya si Felton at ang farmers at tumakbo patungo sa kanluran. Tumakbo. Hindi agad. Dragon Guards, pigilan ang Western Boss sa pagtakbo. Mabilis na nagbasa si Levi nang mapansin niyang may balak na tumakbo ang Western Boss. Ang Western Boss ay nagtrabaho kasama ang Southern Boss at Brahma. Bilang isang miyembro ng Dragon Corps, ang miyembro ng Levi ay responsable para sa kanlurang rehiyon at ang mga farmer ay kabilang sa kanlurang rehiyon. Kaya naman, hindi niya hahayaang makatakas ang Western Boss. Dahil abala si John sa paghabol kay Brahma, desidido niyang inutusan ang Dragon Guards na pigilan ang Western Boss at ang farmers. Dalawang libo siyam na at Pinahinto ni Levi at ng Dragon Guards ang Western Boss sa pagtakbo at wala siyang magawa. Alam niyang nauubusan na ito at kailangan niyang tumakas bago maalis ni John si Brahma. Kung hindi, mapapahamak siya kapag natalo si Brahma. Matapos labanan si John, siya ay malubhang nasugatan at ang isang braso nito ay nabali. Ngayon, hinawakan niya si Felton gamit ang isang braso at hindi niya kayang labanan ang Dragon Guards. Kaya naman, ibinigay niya si Felton sa head guardian at sinenyasan siyang protektahan si Felton. Farmers, sundin mo ang utos ko. Paalisan mo kami dito kahit magkano. Utos ng western boss. Pagkatapos, pinamunuan niya ang mga farmer at inatake si Levi ng may kakila kilabot na puwersa. Ang bawat farmers ay naglunsad ng isang malakas na pag-atake sa dragon guard sa pagtatangkang makatakas. Bomb. Bam! Bam! Kaagad, ang magkabilang panig ay nahuli sa isang labanan. Si Levi ay nasa Advanced Almighty State lamang at hindi dapat ikumpara sa Western Boss sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Gayunpaman, nasugatan ang Western Boss at bumagsak iyon sa kanyang lakas. Nagtatrabaho sa tabi ng dalawang Dragon Guard sa Intermediate Almighty State, nagawa nilang pigilan ang Western Boss. Hanggat nagawa nilang pigilan ang mga farmers na tumakbo hanggang sa maalis ni John si Brahma, lahat ng isyo ay malulutas. Tapos na. Paano ito mangyayari? Nang makitang pinangunahan ng Western Boss ang mga farmer upang makatakas, lumubog ang kanyang puso. Parehong iniwan siya ni Brahma at ng Western Boss upang makatakas, naiwan siyang mag-isa. Kung hindi siya nagkakamali, napahamak siya. Naturally, naisip niya kung dapat niyang kunin si Rodney ay umalis tulad ng western boss. Gayunpaman, hindi nagtagal ay ibinasura niya ang ideya. Siya ay malubhang nasugatan at walang mga former na nagpo-protekta sa kanya at magiging mahirap na tumakas kasama si Rodney. Higit pa rito, ang kanyang sama ng loob kay John ay umagos at ang alinman sa kanila ay nakatakdang alisin ang isa pa. Kung talagang nakatakas siya, maaaring sumuko si John sa paghabol sa Wenda Trauma at, at pigilan siya. Mapapahamak pa siya. Ayan yun. Naningkit ang mga mata niya nang makita si Stacy at may nabuong ideya sa loob niya. Si Stacy ay kasintahan ni John at malaki ang halaga nito sa kanya. Dahil hinahabol ni John si Brahma at ang Dragon Guards ay nakikipaglaban sa Western Boss at sa mga farmers, ang mga Thompson ay halos hindi isang banta. Kaya naman, ito ang perpekto para makuha niya si Stacy. Kapag nahuli niya si Stacy at pinagbantaan si John kasama niya, maaaring mailigtas niya ang kanyang buhay at maibalik ang sitwasyon. Walang pag-aalinlangan, tumalun siya sa hangin at sumugod patungo sa Thompson at Stacy sa kabila ng kanyang mga pinsala. Dalawang libo siya na at walumput nako. Susundan ng Southern Boss si Miss Young. Pigilan natin siya hindi natin siya hahayaang saktan si Miss Young. Nagulat ang mga Thompson at agad na nahulaan kung ano ang intensyon ng Southern Boss. Si Angus ay tiyak na sumenya sa ilang iba pa na protektahan sina na Stacy, Rowan, at Raylene habang nakatayo siya sa harapan kasama ang ilang iba pa para pigilan ang Southern Boss. Bagamat ito ang pinakamagandang kaayusan na kaya niyang pamahalaan sa ngayon, ginawa niya iyon ng may mabigat na puso. Matapos ang naunang labanan, ang pinakamalakas sa kanilang lahat, si Arthur, ay nawasak ang kanyang kapangyarihan. Ang lahat ng matatanda na nasa Intermediate Almighty State ay malubhang nasugatan din. Ang natitirang mga Thompson ay nasa Initial Almighty State lamang, na milya-milya ang layo mula sa Peak Almighty State na tinaroroonan ng Southern Boss. Imposibleng pigilan nila ang Southern Boss. Southern Boss, huwag kang maglakas-loob. Isang dagindong ang umalang ngaw, ngaw Si Chandler, na responsable sa pagprotekta kay Stacy, ay naglunsad ng isang malakas na pag-atake sa Southern Boss. Ano? Ang Advanced Almighty State? Nagulat ang Southern Boss. Naisip niya na ang panig ng Thompson ay binubuo lamang ng mga mahihinang martial artist at hindi gaanong banta. Sa kanyang pagkalito, mayroong isang martial artist sa Advanced Almighty State sa kanila. Nagulat ito sa kanya. Dahil hindi siya naglakas loob na baliwalain ito, naglunsad siya ng isang malakas na counter-attack sa pag-atake ni Chandler. Alam ni Chandler na ang Southern Boss ay nasa Peak Almighty State at na siya ay Headway State at match para sa kanya. Kaya naman, sa halip na humarap sa kanya, umiwas na lang siya sa pag-atake at uling hamampas para mapanatili ang Southern Boss. Great! Let us all attack to stall the Southern Boss! Hindi inaasahan ni Angus na si Chandler ay nasa peak almighty state at nagulat siya. Sa pagpigil ni Chandler sa Southern Boss, hindi gaanong nabibigatan ang mga Thompson at lahat sila ay sumama kay Chandler upang pigilan ang Southern Boss. Samantala, si Brahma ay mabilis na tumatakbo at nakarating sa gate. Nagmamadaling sinusundan siya ni John ang lumingon siya at napansin niyang sinusubukang hulihin ng Southern Boss si Stacy. Dalawang libo at walumput anim, nako. Namutla si John. Noong kalabanan niya si Brahma, nang ahas siyang huwag gumamit ng buong puwersa ng eksakto dahil nag-aalala siya na sasalakayin ng Southern Boss at ng Western Boss si Stacy. Siya ay labis na natupok ng pagnanais na sundan si Brahma kaya nakalimutan niya ang tungkol sa Southern Boss at Western Boss. Nakita ito ng Southern Boss bilang isang pagkakataon upang salakayin ang kanyang isang kahinaan, si Stacy. Sa kabutihang palad, nag si Chandler at ang mga Thompson sa pagpigil sa Southern Boss. Gayunpaman, ang Southern Boss ay makapangyarihan at tuso, kaya alam ni John na hindi magtatagal si Chandler at ang iba pa. Kinailangan niyang magmadaling bumalik para iligtas si Stacy kahit na malapit na niyang maabutin si Brahma, isa si Brahma sa mga nangungunang martial artist sa Peak Almighty State at isang hakbang na lang ang layo niya para marating ang semi-saint state. Dahil dito, naging mahirap siyang kalaban. Kung talagang naisin ni John na alisin siya, kakailanganin ng oras. Gayunpaman, si Stacy ay nasa matinding panganib at ang panganib ay dumarami sa bawat minuto. Si Stacy ay ang kanyang kasintahan isang taong napakahalaga sa kanya, kaya hindi siya papayag na may mangyari sa kanya. Para naman kay Brahma, maaari rin niyang ibagsak siya sa hinaharap kapag nagkaroon siya ng pagkakataon. Ito ay maliwanag kung saan ang kanyang priority lay. Bagamat nag-aatubili, kinailangan niyang sumuko sa paghabol kay Brahma. Walang pag-aalinlangan, isinagawa niya ang phantom steps at tumungo sa kabilang direksyon. Mahusay. Ang mga Diyos ay maawain. Hindi inaasahan ni Brahma na susuko si John at tuwang-tuwa siya. Hindi na siya naglakas loob na manatili pa, tumalun siya palabas ng pinto at nawala. O hindi. Samantala, natakot ang southern boss nang makita niyang bumalik si John. Alam niyang mas makapangyarihan si John kaysa sa kanya at kailangan niyang hulihin si Stacy bago bumalik si John kung hindi ay mapapahamak siya. Hindi na siya naglakas loob na maghintay pa, lumukso siya sa hangin at nalampasan si Chandler at ang iba pa, mabangis na sumugod kay Stacy. Huwag kang maglakas loob. Naghanda si Chandler. Inunat niya ang kanyang braso at nagpadala ng isang malakas na pag-atake mula sa likuran nila Southern Bo sa pagtatangkang palayain siya. Angges at ang mga Thompson ay masyadong mahina at hindi may kumpara kay Chandler sa mga tuntunin ng bilis o kapangyarihan. Kaya hindi nila kayang pigilan ang Southern Boss. Hanggat ang pag-atake ni Chandler ay maaaring hadlangan ang Southern Boss, lahat sila ay maaaring pigilan siya hanggang sa dumating si John. Ngayon o hindi na. Tumulim mang tingin ng Southern Boss. Alam niya na dapat niyang salungatin o iiwas ang pag-atake ni Chandler, ngunit ang alinmang opsyon ay kukuha ng oras. Kapag naabutan siya ni Chandler at ng mga Thompson, siya ay pipigilan at ito ay halos hindi siya mapapakinabangan. Kaya naman, hindi siya sumalungat o umiwas, at sinanggalang niya ang kanyang balikat gamit ang kanyang tunay na lakas, bago kinuha ang suntok sa kanyang balikat. Sa ganitong paraan, mabibili niya para mahuli si Stacy. Dalawang libo siyam na raan at walumpot bomb. Kasunod ng isang nakakabinging tunog, ang pag ni Chandler ay humampa sa balikat ng Southern Boss. Ang Southern Boss ay umungol at nagbuga ng dugo mula sa kanyang bibig. Sa kabutihang palad, nagawa niyang protektahan ang kanyang balikat bago pa man ang pag ay hindi nagdulot ng malaking pinsala. Sa ilalim ng epekto ng pag ni Chandler, nagawa niyang sumulong sa mas mataas na bilis at tumakbo patungo kay Stacy. Lahat, itigil ang Southern Boss. Nang makitang papalapit na ang Southern Boss, namutla ang mga Thompson na nagpoprotekta kay Stacy, Rowan, at Rene. Lahat sila ay humakbang pasulong upang protektahan ang tatlong babae at sinubukang pigilan ang Southern Boss. Umalis ka nga! Scram! Ang Southern Boss ay umungal ng mabangis. Inilunsad niya ang Divine Kick at ang pag-atake ay ipinadala patungo sa Thompson sa bilis ng kidlat. Gaano kalakas. Lahat ng Thompson ay natigilan sa takot. Sila ay nasa initial almighty state lamang at mas mahina kumpara sa Southern Boss. Ang divine kick ng Southern Boss ay hindi nila kayang pigilan. Gayunpaman, alam nila na si Stacy ay kasintahan ni John at malamang na ang Southern Boss ay naglalayong makuha si Stacy bilang hostage. Kahit na hindi nila matalo ang Southern Boss, hindi sila makakatayo habang sinusubukan ng Southern Boss na hulihin si Stacy. Kaya, maaari lamang nilang ipatawag ang kanilang tunay na enerhiya at pagsamahin ito sa isang mas malakas na pag-atake upang kontrahin ang Divine Cake. Ito ang kanilang pagtatangka na hadlangan ang Southern Boss at bilhin ang John's Time. Bomb! Kasunod ng isang nakakabinging tunog, ang pag-atake ng mga Thompson ay nakipagsagupaan sa Divine Kick ng Southern Boss. Gaya ng inaasahan, binasag ng Divine Kick ang kanilang pag-atake at tinamaan sila na nagpalipad sa kanila. Pagkalapag nila, lahat sila ay nagbuga ng dugo mula sa kanilang bibig at nakahandusay sa lupa. Stacy Young, Share. Walang pag-aalinlangan, inabot ng Southern Boss si Stacy. Tapos na. Napaatras sa takot sina Stacy, Rowan, at Raylin. Gayunpaman, sila ay masyadong mahina kumpara sa Southern Boss at Emater kung gaano sila sinubukan, hindi sila makalayo sa kanya. Stacy, ingat ka! Nanlaki ang mga mata ni John at gustong-gustong ibagsak ang Southern Boss. Gayunpaman, medyo malayo pa rin siya sa kanila at imposibleng iligtas niya, si Stacy, at atakihin ang Southern Boss. Natural, naisipan niyang salakayin ang Southern Boss gamit ang mga makamandag na punyal. Gayunpaman, siya ay masyadong malapit sa tatlong babae at maaaring sila ay aksidenteng matubetan. Ito ay isang panganib na hindi niya kaya, kaya't maaari niyang panoorin ako ng walang magawa habang inaabot ng Southern Boss si Stacy. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.